Magandang hapon, magandang araw, magandang gabi sa ating mga kabunyog, mga kababayan na nanonood sa buong mundo at sa buong Pilipinas. Kulik Suliman, ang makulit at malupit sa katotohanan. Ayan, hindi natin tatantana ng issue ni dating senadora Laila De Lima. Alam nyo po, sa darating na February 24, Pebrero 24, ay pang-anim na taon na po nang dating senadora na nakapiit, nakakulong. Diyan po sa PNP uh, PNP Custodial Center sa Camp Crame. So anim na taon na po siya na nakakulong. At tayo ay talagang mula simula hanggang ngayon, tayo sa Bunyog ay uh, binabantayan natin yung kaso niya at napakarami na pong mga development sa kaso niya. At talagang dati pa hanggang ngayon, madiin at malakas sinasabi natin sa Bunyog Palayain na si Senator Laila Dilima dahil kanina nagkaroon po tayo ng update sa kanyang kaso sa kanyang hearing sa Muntinlupa Trial Court, no? So sa February 24 po ay pang-anim na taon na ng kanyang pagkakakulong, ha? At siya po ay talagang hindi pa rin pinapalaya kahit yung kanyang uh, maraming paraan po para siya ay makalaya. Una, madismiss na yung mga kaso niya Pangalawa ay mag-grant yung kanyang bail o yung kung magpe-petition po ng piyansa o bail sa kanyang bail hearing, dapat po na mag-grant yung kanyang piyansa o kaya yung sinasabi ni Attorney Bonnie Takardon, isa sa tinitignan nila nga uh, posibilidad po ay ang pagpapayal ng writ of habeas corpus kung saan yan din yung ginamit na legal process o remedy, legal remedy ni ng uh, assistant ni Juan Ponce Enrile sa Napoles scam si JJ Reyes yang writ of Habias corpus kung saan siya ay napalaya ng Korte Suprema yang si JJ Reyes na involved po yan sa daang milyon na Napoles scam actually 10 billion yun eh yung sa Napoles scam so yung kila Enrile ma 172 million po yung involved na pera Pinalaya po ng Korte Suprema binigyan ng piyansa. Anang, uh, uh yun ngang grant po yung writ of habeas corpus ni Gigi Reyes. Samantalang itong si senador Laila De Lima ay napakarami na po ng mga saksi laban sa kanya na bumaligtad na binawi po yung statement. Binawi po yung statement ng mga saksi at ngayon nga po kanina po uh uh, pinakinggan po ng korte uh, video, yung video, yung recantation ni Ragos. So kanina po yun nangyari at susunod, uh, papaliwanag natin mamaya kung ilan pa yung kaso ni Senator Laila Dilima Dahil tinagdad talaga siya ng kaso nito Duterte eh. No? So kaya natin ito sinasabi sa February 24 po, bilang pakikisa kay uh, Senator Laila Dilima ay eh, dapat na po siya makalaya. Dahil anim na taon na po siyang nakakulong. Nagdidiis sa kulungan na inusente at nakita natin wala talaga siyang kasalanan. Kitang kita po sa mga pagbaligtad ng mga testimonya laban sa kanya. Nung mga saksi, nung mga witness. No? I-share po natin ito ating vlog at uh, sa mga nakakaluwag-luwag na ating mga kabunyog, i-click nyo lang po yung star sa baba. Babasahin ko po yung inyong mga comment. No? mga kabunyog, mga kababayan. So, dito po ako magbabasa ng comment sa aking ginagamit na laptop. So, i-share po natin. Talaga sinasabi natin, free, Laila Now. Kasi sinasabi nga po natin, talagang ang dami na po ng mga recantation o pagbawi ng mga testimonya. Kung baga, sinabi ng mga testigo nila Aguirre, ng gobyerno. Lahat ng aming mga testimonya hindi totoo. Invento yon tinakot kami, pinwersa kami. Yun yung sinasabi nung lahat ng mga witness na to. Iisa-isahin po natin. Sino-sino po yung mga saksi na bumawi na ng testimonya nila. Ha? Kaya ito po ay napakalaking injustisya, kawalang katarungan na ang isang tao ay nakakulong sa kasalanang hindi niya ginagawa. Sa kasalanang hindi niya ginawa. Dahil lamang sigurado tayo na kaya siya nakakulong diyan ay dahil sa galit ni Duterte sa kanya. Gusto siyang gantihan ni Duterte. So siya ay tinatawag natin prisoner of conscience. Siya ay isang uh, natin political prisoner o uh, ang tawag doon political. O, dahil sa politika yan eh. No? So yun po uh, mga kabunyog. Kaya bilang pakikiisa ng bunyog sa laban ni Senator Laila Dilima mula noon hanggang ngayon tayo talaga sa bunyog hindi tayo naniniwala na Sen si Senadora Leila Dilima ay involved sa droga at lahat kahit noon pa man naniniwala tayo yung mga evidence yung ginamit sa kanya lahat yun na imbento yung mga testimonya lahat imbento at iyon na nga po yung nangyayari ngayon lumilitaw na po ang katotohanan no kasi kanina kanina po may hearing po si Senator Laila Dilima Lima sa Muntinlupa Trial Court no sa Regional Trial Court ng Muntinlupa Branch 204 no So, baba, babati muna tayo mga kabunyog, mga kababayan i-share po natin itong ating vlog. So, i-share po natin itong ating vlog at babasahin ko po ang inyong mga komento. Oh. Oh, sabi po dito ni Janette, uh, nanonood, Janette, Rebe Try, uh, Jeffrey Morabe, dapat talaga na makalaya na si Leila Dilima. Good afternoon, Sir Kulik, sa lahat na kabunyog, Mila Bianino. Bakit po natin talagang hindi tinatantanan ng kaso ni Senator Laila Dilima? Dahil po, una, talagang kahit yung mga inter, yung international community po, buong mundo nakakaalam na po na itong kaso na to ay imbento. Buong mundo. Lantara na po na sinasabi ng buong mundo. Ha? Ng European community, ng uh, European Union, yung mga uh, marami po dito. May uh, Amnesty International, ang dami po, mga Liberal International, ha? yung pong mga senador sa Amerika, yung pong isang uh, mambabata sa Hong Kong sinasabi na po talaga palayain na si Senator Laila Dilima. No? Dahil talagang nakita natin Trump up charges po yung nangyari dito. Kaya tayo nag-vlog talaga para kay Senator Laila De Lima, especially ito. Kasi po February 24, bisperas po ng EDSA People Power. Diba? Sa February 25. February 24 pang uh, anim na taon na po ng kanyang pagkakakulong. So siya po ay nakulong noong February 24, 2000, uh, 2017. O, anim na taon niya na ngayon. So napakatindi po nito. Anim na taong ka nang nakakulong. Eh talagang uh, uh, yan po ay nandyan pa siya. No? O, uh, okay. Uh, Mila Sidepen. Good afternoon Sir Kulex. Maraming salamat. Isabel Makapas, magandang hapon po, Sir Kulex. Mag, ano po tayo, pre-Lila now, hashtag pre-Lila now, pre Delima now. Ilagay po natin yun. O, oh. Felix Echipare. Ah, dahil, alam nyo po, si Senator Lila ay nakakulong. Sabi nga, eh, special daw ang kanyang kulungan, sabi ni Roque. Pero hindi po special ang kanyang kulungan. Nakita nyo naman po, wala namang aircon, wala naman siyang cellphone, wala siyang laptop ha? Hindi naman waterbed yung kanyang kama, isang simpleng kama na may foam. At electric pan lamang yung gamit niya. Isang mesa, isang upuan, nandun po ang kanyang selda sa PNP Custodial Center. Ha? At muntik pa nga pong mapatay dyan si Senator Laila de Lima dahil nagkaroon po ng hostage taking dyan yung, yung pong uh, uh, isang bilanggo dyan na, ano, na may kaso ng terrorism, terrorista po, abusayap. Uh, eh, na-hostage po siya. Na-hostage po siya. Napakatindi po na kanyang pinagdaanan. Buti hindi pa uh, kahit paano magaling yung pulis na bumarul, bumaril doon sa hostage taker ni Senator Laila de Lima. Diyan po mismo sa loob ng PNP Custodial Center. So, napakatindi po ng na kanyang nararanasan dyan. Ha? At isa eh, siya talaga napakatindi na hindi niya tinakasan itong kaso na to eh, no? Alam niya nga siya. Alam niya may kaso siya nung nasa Amerika po siya. Bumalik siya dito. Alam niya gagawan siya ng kaso ni Duterte. Bumalik pa rin siya dito sa Pilipinas. Hinarap niya yung kaso niya. At kailanman hindi niya ginamit yung influensya niya bilang senador para ma itong kaso niya. Hindi, hinarap niya ito. Hindi siya duwag eh. Yun po, si Senator Laila de Lima. So ito ay pagpupugay sa kanya at kasama tayo sa laban niya. Oh. Ah. mamaya po isa-isahin ko. Sino-sino na yung mga saksi na bumaligtad? I-reviewin natin. At bakit sila bumaligtad at ano yung mga sinabi nila na binawi nila? O oh, yun po. O. Oh. Ah. basa pa ako ng ilang uh, ano rito. Dodong ah. Uh, Libitario, mabubulok yan sa kulungan. Ito po, bulok na rin ang konsensya nito ni Dodong Libitario. Ha? Ah, wala na tong pakialam sa katotohanan, isa tumpo lang ako, bulok na ang konsensya. O. Malu empleyo, dapat noon pa pinalaya lahat ng tumistigo na binawi na mga maling akusasyon. O. Edwin Amarillo Ugok, anong walang kasalan ng bobo? Kitang-kita naman sa video. Ano ang kitang-kita sa video? Ano? Edwin Amarillo. Ha? Palpak nga lahat ng mga eh. Ng mga ebidensya ng prosecution eh. Anong kitang-kita sa video? Ha? O, oh, Edwin Amarillo. Kung video video lang pag-uusapan, kung si Duterte nga, kausap si Peter Limsano eh. Ha? Ah, drug lord yun. O, di sana pati si Duterte. Di ba? O, oh, anong video-video ang sinasabi mo? O, oh, ayan. Mamaya, isa-isahin natin yung mga testigo, hindi to fake news, na mga bumaligtad. Kung anong mga sinabi nila at bakit sila bumaligtad. Ha? Huh? Edwin na uh, Amarillo, na isang uh, pulangaw. Eduardo Arces. Uh, pwede ba makakontra asunto si Senator Laila, especially si former DAJ Reyes and former, and former President? Eh, pag nakalaya po siya, dapat naman talaga maghabla si Senator Laila. Habulin niya. At tayo po, isasama sa, sa paghabol. Tayo ay susuporta dyan. Sa mga nagbintang sa kanya, nagpahirap sa kanya, yung gumawa ng mga inventong kaso. Dahil nag, para magpakulong ka ng isang inosenteng tao ay napakalaking kasalanan. Hindi lamang sa mata ng tao, sa batas ng tao, kundi pati sa batas ng Diyos. Ikinulong mo ang inosente. Sipin pinyo dahil lang sa politika, dahil gusto makaganti ni Duterte, ikinulong niya. Di ba? Kaya, duwag din yan sila Duterte. Sila naman ang nakabuli ng katarungan. Ah, yung ICC. Tuloy-tuloy lang ang investigasyon ng International Criminal Court. Hindi niya yan matatakasan no? Tama 'yon, dapat lang habulin din sila ni Senator Laila De Lima, no? Salamat po Eduardo Arches. Oh, Lubing Gebeso, Duga. Ilabas mo ebidensya, dakdak, -dak. gusto mo lang kumusta na YouTube, bugo ka. Mas bugo ka. Anong ilabas ang ebidensya? Nandun sa korte ang mga ebidensya. Lubing Gebeso, Gelhaduga. Ikaw ay biktima ng mga fake news sa YouTube. Pag puro YouTube ang pinapanood nyo ng mga pulangaw, ng mga kapwa nyo, mga DDS vlogger, ha, ng mga vlogger vloggeran sa kanto, ha, na nagkakalat ng kasinungalingan, ganitong uri ng uh, tao o pag-iisip ng tao kagaya ni Lubin Jeboso Gelyaduga. Yan. Ikaw ay naduga, naduga ang tuktok mo na mga fake news, ano? Oh, Lemonade JR Lemon, dilawang tayo, ito pa isa. Sinugod tayo ng mga pulangaw dito. Eh, talagang galit na galit kayo kay Senator Laila Dilima, no? Pero wala kayong magagawa, sasampalin kayo ng katotohanan dito sa Kulex Vlog. Ayan. Pag sinasampal-sampal na kayo ng katotohanan, talagang nagiging bastos na lang itong mga pulangaw na to. Ha? Dahil takot sila sa katotohanan, di ba? So itong mga pulangaw, nagiging bastos na lang, dinadaan sa mga tae-tae. Eh yung bubig nila yung tae, eh, di ba? <laughs> Ayan, o. Oh. oh, di ba? Oh, Jess Billion Weba baka. Naku, invento yung driver nga niya, nagsabi Mr. Dayan lahat ng kasama may katulad kaya tanggapin niyo na. Oh, ito pa isa si Jose Jess Billion Weba Daya ah, baka ano to? No? Bakang. <laughs> oh, nag na po pati yung mga driver. Tingnan natin mamaya, ha? Ah. na po. Ah, ibig sabihin, binawi na rin yung testimonya mamaya. sorpresahin natin itong mga pulang Ito, ha? Ah. Sinulat ko na rito, eh. Oh. Joel Capones o, oh, yan ang ginamit. oh Si Marcelo El Adorco. Ayan. Oh, <laughs> ano rin to? oh Kerwin Espinosa, Rafael Ragos, matitinding mga witness to. Lahat ito, binawi ang statement. Sige nga, bakit kaya nila binawi? Eh, yan ang tanong. oh oh Romarico Gonzalez, ang estilo ng nakarang administrasyon ay pananakot. Makahari, kung nagkataon, ma-extend pa yung magagalit ng mga tao galing ng diskarte, galing ng diskarte, tinatakot mga tao o pinapatay para magka-corrupt. O, di ba? may minanaw, isang na nagdo-double ano tayo dito. Ayan. <laughs> so ayun, i-discuss natin yung mga gumagamit kasi ko ng separate na speaker dito sa sound natin, ano? Dahil naka-cellphone yung aking uh, camera. So, i-discuss po natin yung mga witness para sa mga pulangaw. Dahil tayo naman eh, alam na natin to mga kababayan, mga kabunyog. Pero para sa mga pulangaw, mas para sa kanila to, makita nila ang katotohanan. Hmm may mga witness po, mabibigat na mga tao, mga saksi na binawi na po ang testimonya. Oh. Wow. Jun Danokop, napag-initan lang siya ni Digong. Oh. Eddie Prieto, sana palayain na si Senator Laila Dilima. Dapat lang po. Isipin nyo nga yung mga akusado sa plunder eh. Yung mga akusado sa pagnanakaw ng bayan. Ang kaso, pandarambong, pagnanakaw ng pera ng bayan. 100 million po ang mga kaso sa Napoles Scam. Lahat po sila nakalaya na. Si Bong Rebilla na sala. Si Jinggoy na Si Enrile na Si JJ Reyes po nakalaya writ of habeas corpus. Matindi pati yung ibang mga congressman. Kung hindi na dismiss ang kaso na kapiyansa. O yan, yung mga sangkot po sa Napoles scam. kinukumpara lang natin, tignan naman natin dito sa kaso ni Senator Laila Dilima na hindi naman nagnakaw. Tapos yung mga drug charges, ay base lamang sa mga testimonya na ngayon binabawi na. Ni wala nakitang ari-arian si Senator Laila Dilima. malaking pera na bank account, mamahaling bahay, mamahaling kotse, mamahaling condo unit, or mga building na binili o mga mga tagong mga negosyo. Meron bang na -discovery? Wala naman eh. Anim na taon si Duterte sa kapangyarihan. Ang laki ng kanilang Intel fund. Ang laki ng kanilang Intel fund, di ba? Eh Yan, may tumawag sa akin. Ang laki ng kanilang Intel pan, wala naman silang wala naman silang makita ng ano, ang mga property ni Senator Laila De Lima. Oh, yan. Oh. Sige, isa-isahin na natin. Baka excited na 'yung mga pulang -aw sa katotohanan, ano ng mga pulang -aw. Oh, Zinzu, dapat lang siya makulong at sana ikaw din bobong opinion mo. Asikuin mo muna ang pamilya mo. Sabi ni Zinzu. Ha? Matindi to. Asikasuin ang pamilya? Naasikaso ko. Ikaw, Zinzu. Asikasuin mo muna ang utak mo, no? Bago ka nagkukuda-kuda dyan. <laughs> ha? Zinzu? Bobo ba ang opinion ko? Hindi naman to opinion eh. <laughs> Ito ay fax. Ha? Hindi nyo kasi alam ang pagkakaiba ng opinion sa facts. Di ba? Ang katotohanan sa opinion. Hindi yata na grade 1 na grade 2 tong si Zinzu eh, no? <laughs> Tinuturo to sa elementary eh, no? What is opinion? What is facts? Di ba? Oh. Pero ako, ang opinion ko dito kay Jinsu, pulang na no to. Kulang sa Taliano Gold. <laughs> kulang ito sa Taliano Gold. No? Oh. Di ba? Irenea San Pedro Haduka, hostisyang bulok sa Pilipinas. Nap Caballero, ikaw ang bobo. Oh. Ako daw ang bobo? Eh, ikaw ang bobo. Komento mo palang bobo na. Di ba? O. Oh. Nel Mendoza Cruz, may katapusan din ang kasamaan ng nagpakulong kay Senator Laila de Lima. Tuloy na ang investigasyon ng ICC. Oh, Renerio Gloria Abanya, sige magpugay ka sa drag queen, ikaw ang bulok ng pananaw. Drag queen daw sa banda, hinahamong ko kayo mga pulangaw. -o. o total, mahili kay sa mga fake news, sa lahat ng mga balita. Hinahamong ko kayo. Meron ba man lang nakita kay Senator Laila Dilima, miski isang bank account na daang milyon, 50 milyon, 20 milyon? Meron ba siyang malaking pera sa bangko na nakita? Meron ba siyang magarang sa Meron ba siyang Jaguar? Meron ba siyang Lexus? Meron ba siyang Ferrari? O yung mga kamag-anak niya o mga malalapit niyang kaibigan? Ano doon niya pinatago kung meron? Meron ba siyang mga dami na mga negosyo? Dami business? Sige nga, meron ba siyang mga malalaking mansyon? Mamahaling mansyon? Mga condo unit? Mga building na nabili? Eh kasi, ang sinasabi niya, drag queen siya. Abay, kung reyna ng drugs to, bilyonarya to. Parang si Napoles. Undeniable. O, scam queen. O, pidap queen si Napoles. O yan, makikita niyo talaga. Ang daming ari-arians. Amerika, ang mga condo unit, ang mga sasakyan, ang mga resort, ha, ang mga negosyo. Makikita mo sa tao yun. Eh kay Senator Laila Dilima, sige nga mga pulangaw, meron bang property si Senator Laila Dilima? Wala naman eh. Sinasabi yung drag queen doon pa lang sa punto na yun, wala namang kayong nakita eh. Wala namang nakita si Duterte eh. At ang basihan ng kanyang, ang basihan, ang mga ebidensya sa kanyang pagkakakulong ay mga inventong kwento, mga kwentong barbero na ngayon yung mga testigong ginamit nila, nagsisisi na kung ba't nagpagamit. O eh, huling nagsisisi, si Sandra Cam eh. Tanungin niyo si Sandra Cam. Nakasama niya sa kulungan si Senator Laila Dilima. Nagsisisi ako na nagpagamit ako. Sabi ni Sandra Cam, oh, Duterte girl yan, tao ni Duterte yan. And yet, nagsasabi siya. Ako, nagsisisi, nangihingi ng tawad kay Senator Laila. Ako, nagpagamit sa mga nagdiin. Sa'yo, Senator Laila Dilima, galing kay Sandra Cam. O, oh, isama na natin si Sandra Cam dito. oh, yan po. oh. oh, Mario Silverio, may Diyos. Tayo magbabayad ang mga pulahan. Ereno peliser Romeo, gunggo. <laughs> Kita nyo, galit na galit kayo sa katotohanan. Nasakta na naman ang mga pulangaw dito. Itong mga Dutertards na to. Ayaw nyo yung tinatawag kayong Dutertards. Pero pinapakita nyo ang inyong pagka di ba? O. Gagalit kayo sa katotohanan eh. O, bakit hindi nyo sisihin si Sandra Cam? O. Kay Sandra Cam muna tayo. O, di kausapin nyo si Sandra Cam. Murahin nyo si Sandra Cam. Sabihin nyo dilawan siya o ano umiiyak pagkagaling sa bilangguan na konsensya. oh, nakita niya ang paghihirap ni Senator Laila Dilima na hihingi ng tawad. E, insider yan sa Duterte administration. Maraming alam yan. At sinabi niya, eh, siya ay mismo ay nagpagamit. Nagpagamit po yung word ni Sandra Cam. O, oh, papano niyo i na yan mga pulangaw? Hindi naman fake news yan. O, oh, nood na lang kayo ng mga balita. o, <laughs> oh, may video. Tampal-tampalin ko kayo ng Taliano Gold eh. Pag hindi nyo pa maintindihan yan. O, oh, sige. Sino yung mga saksi na dati ay nagdiin kay Laila Dilima na ngayon ay nagsisisi na at binawi na ang kanilang testimonya? Una, o, oh, mga pulangaw. Magano kayo, magsulat kayo, mag-research kayo sa Google. I-Google nyo. Para hindi kayo laging tanga, di ba? Hmm. Hmm. Una, yan. Unang saksi. Kerwin Espinosa. Oh. Talagang ano? Kerwin Espinosa. April April 2022. Coerced by police. Kerwin Espinosa po. Oh. Si Kerwin Espinosa ang tatay nito, yung pinatay na drug lord sa sa Albuera Leyte, yung dating mayor ng Albuera Leyte. Kerwin Espinosa. Oh. Sabi niya, ginamit lang siya ni Duterte, tinakot siya, uh, siya ng mga pulis. O ayan, pinilit po siya ng mga pulis. April 2022, sinasabi niya, hindi niya kilala si Senator Laila de Lima. O. Kerwin Espinosa. Self-confessed self confess po na drug lord ito. Rafael Ragos. oh, Rafael Ragos, May 2022. Ah. Uh, dating Bucor Chief, OIC. oh, sinabi niya, nakukonsensya ako, hindi ako makatulog. Ginamit lang ako, tinakot ako ni Vitaliano Aguirre. At pinagtulungan ako ng mga taga DOJ. O, oh, pinagtulungan siya ng mga taga DOJ, ng ta mga abogad, ng mga prosecutor sa Department of Justice. At maliwanag na sa video, sa video po ay nagsasorry siya kay Laila Dilima at kanina ay yung kanyang video testimony ay pinakinggan na po sa korte. Yung kanyang sinasabing pagtestify. Oh, na binabawi niya ang kanyang uh, binabawi niya ang kanyang uh, salaysay, no? Against Senator Laila Dilima, Rafael Ragos, May May 2022. So ang sinasabi ni Ragos dito, ano yung kanyang testimonya? Yun daw 10 million. O, tama. Yung 10 million daw na galing kay Peter ko na inabot niya kay Senator Laila, hindi daw yung totoo. O, yan ha. Maliwanag. Kasi ang bintang niya noong una kay Senator Laila, may, may, pera, na galing sa drug lord kay Peter ko, inabot niya daw kay, kay Laila de Lima noong November or December. O, sinabi po ni Ragos, hindi yan totoo. Yan ay imbentong kwento. O, yun. Ang So, November 24, tsaka December, nagbigay daw siya ng pera para sa kampanya. 2012 po yung binigay. 2013, hindi naman tumakbo si Sen. Laila de Lima. Anong kampanya ang sinasabi natin? At mismo sinabi niya, hindi ito totoo. Itong apidabit na ito. Anong bigayan nangyari? Yung mismong tao nagsasabi, hindi totoo. O, oh, nakita na? Ito daw ay dikta lang ni DOJ Secretary Aguirre at pinilit siyang pumirma kasi tinatakot siya. Oh, yan ang sabi ni Ragos. Oh. Ganyan din yung sabi ni Kerwin Espinosa. Sino pa po ang nag ng statement? Marcelo Adorco, si Adorco. Forced to sign, pinilit daw lang siya sa Albuera, Leyte, yung Chief of yung Police, yung pulis doon. Oh. Oh, yung may mga affidavit daw na dated 2016-2017, hindi daw yung totoo. May 24 20, uh, 2022 nag-recant siya. So halos magkasunod lang sila ni Ragoz. O. Oh. Joel Capones. Joel Capones po, nag-recamp na rin. Yung 1.4 million daw na abutan, hindi rin yan totoo. Hindi niya rin kilala si Senator Lahila de hindi sila magkakakilala. O oh, ito, Joel Capones, Marcelito, Marcelo El Adorco, Rafael Ragos, Kerwin Espinosa. O. Oh. At ang sinasabi ngayon ng DOJ, bali daw itong mga recantation na ito. Paano naging baliwala? <laughs> ha? Alalahanin po natin yung isang kaso ni Senator Laila Dilima sa tatlong korte po ito, ha? tatlong branch. Oh, yung yung branch 205 na dismissed na po nung 2021. Na-dismiss na po yung sa branch 205. Ang kaso niya sa branch 204 kaya ka sa branch 256. Oh. So yung 10 million na binigay ni Rago sa branch 204 Kumbaga, wala na yun. Napawalang ano na yun ngayon. May ebidensya na, na yan ay hindi totoo. Yung 256 naman ngayon, yung iko-cross-examine nila, itong si Herbert Culanco, 72 million daw yung binigay. O, yan naman yung natitira pa. O, yan. Yan po ang mga ebidensya nila ng ano, ng prosecutor. O, ngayon. Ang hamon dito, magpakita kayo ng mga daan-daang milyon bawa may 1 billion, pera para si Laila de Lima, 2 billion, yan. Baka sakaling makakumbinsi tayo, ay, oo nga, drug lord, eh. Billion-billion, daang-daang million ng pera, eh, di ba? Or meron siyang mga mansyon na daang million na sa kanya nakapangalan. Or sa kanyang kapatid, di ba? Yun! Or na, may natagpuan silang mga stocks na mga binili niya, na mga negosyo, mga shares. Yan, maniniwala na tayo. Yun, maniniwala tayo. Pero ang gatwahayan, wala eh. Lahat ito kwentong barbero. Kwentong barbero lahat. O. Oh. O, oh, bugok mga pulangaw. Sabi ni dahil Orlando, hindi sila makasagot eh. Pag kasi usapang katotohanan na, wala na, nagiging bastos na itong mga pulangaw. Di ba? Yan po. Ah. Uh, o. Oh. Oh, ha <laughs> ha invento ng mata mo. Oh, wala na masabi si Albert Gersano na pula Oh. Paano ngayon invento ng mata? Ha? Hindi niyo mapaniwalaan ng katotohanan. Ayan, nandiyan na sa lahat ng balita. Kerwin Espinosa, Rafael Ragos, Marcelo Aldorco, Joel Capones, eh kahit po yung anak ni Ronnie Dayan eh, nagsalita na rin eh. Oh. Sandra Cam. o ilagay nyo na si Sandra Kam, o yung huling pong nanghingi ng tawad, Sandra Kam, na dati galit na galit kay Senator Laila Dilima, kagaya nitong mga pulangaw na to, o ngayon nagsisisi, umiiyak, nanghihingi ng tawad, si Ragos nanghingi ng tawad, o, sige, o yan ang katotohanan, o, baka pulangaw na nabusalan, tatangatanga, bugok na mga, o, Willie Canlas Garcia, walang utak mga pulangaw. O, oh, Andre Luis Reyes, siyempre meron nakatago lang, wag muna kami lokohin. Nasaan? Andre Luis Reyes, anim na taon na si Duterte, wala pa kayo naipakita. <laughs> oh imposible. Ang eh? laki-laki ng Intel Fund eh. Bilyon ng mga Intel Fund ng mga yan. Oh nasaan? Ako, nakita ko yung bayan ni Senator Laila Sado eh. Sa Bicol. Oh Etchong Monte kay KSP oh. Anong kay Espiritu, ha? Oh, katotohanan lamang po. Oh, kayo ang kulang sa pansin eh. Ngayong naboboldya kayo ng katotohanan, hindi niyo matanggap. Alam niyo yung ginagawa kay Senator Laila Dilima, isang malaki ng kasalanan sa Diyos yan. Hindi lang sa mata ng batas, kundi sa mata ng Diyos. Sapagkat nakakulong yung tao na walang kasalanan. Oh, Oh, si Delima nga ang pinakamahirap sa lahat ng naging senador, sabi ni Sim Timosa. Opo eh. Ang ang amon ko nga rito, sige nga, kung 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 drug queen 'yan, kung reyna ng droga 'yan, protector, maglabas nga kayo ng mga asset o mga bank account. Sige nga na in, na pwedeng i-connect sa kanya or nasa kanya mismo. Sige nga. Eh baka sakali kung may 5 billion o 2 billion si si Laila Delima na pakitang sa pangalan niya, makukumbinsi tayo. Abay mo nga, saan mo naman kukunin yung pera mo? Bilyon-bilyon. O, di ba? Kung isa ka lang senador, wala ka namang negosyo, magkakaroon ka ng ganyang pera. E di illegal yon. O, parang sa Marcos yan eh, nung, nung dinidinig yung kaso ni Marcos, yung pagnanakaw nila, yun lang naman na sinabi ng korte, paano kaya nagkaroon ng mga bilyong-bilyong dolyar na pera dyan sa Swiss account nyo, sa banko nyo? Ano bang nga boy mo Marcos, presidente ka? Tapos email Imelda, eh ano siya, Metro Manila governor siya noon, di ba? Oh. Eh paano kayo magkakaroon ng ganyang kalaking pera? O oh, di, yun pa lang, hindi nila mapaliwanag. O oh, di, ill gotten wealth yan. Yaman na nakuha sa hindi magandang paraan. Kasi hindi mo mapaliwanag, bilyon-bilyon, milyong-milyong dolyar eh. Ganon din sana dito. O oh, common sense lang eh. Yun nga nga muna natin, sige nga, magpakita nga kayo ng bank account niya or mga property niya na daang milyon, mga building, mga condo unit, mga resort, mga shares of stocks na sa kanya nakapangalan o sa isang tao na konektado sa kanya. O, oh, ayan, e eh maniniwala tayong drag queen niya na talagang kumukuha yan ng limpak-limpak na pera. Eh, wala eh. Meron ba? Wala. Zero, nga nga. May sinasabi si Duterte noon, may hawak daw siyang ATM, saka mga wiretap. Nasaan na yung... <laughs> Nasaan na? <laughs> Oh, pati yung pagbibintangan ni Duterte no, naalala niyo, pinagbintangan si Trillanes, may account daw sa Singapore. O, oh, di nagpunta naman si Trillanes sa Singapore, dun sa bangkong sinasabi ni Duterte. Kasama yung mga reporter. O, oh, nung, nung pinatunayan ng bangkong walang account, anong sabi ni Duterte? Diyan nga napahiya si Erwin Tulpo, di ba? Ha? Sabi ni Duterte, hindi, inimbento ko lang 'yon. O, di ba? Anong masasabi niyo diyan mga pulang haw? Ha? Akala kasi nila Ha? Ah, akala ni Duterte, o, oh, pinalagan siya ni Trillanes, eh. O, oh, iimbe-imbento ka, pumunta si Trillanes ngayon ng ano? Singapore, yung bangkong sinasabi mo, o, oh, pinakitang wala na mga account, kasama yung mga reporter. O, oh. nag-exclusive interview si Erwin Tulpo kay Duterte. Nagulat nga si Erwin Tulpo, napahiya siya. Yung pala, inimbento lang sa utak ni Duterte. O, oh, kwentong Duterte lang, kwentong kutsero, eh. Kwentong barbero pala yung account ni Trillanes, eh, o. Oh. Eh sanay na sanay magsinungaling naman niya si Duterte. Oo. Oh. 'Di ba? O oh, yan. Hindi siya naka-obra doon, hinapaya siya. O, oh, Delima. oh, sige. Ang basehan lang po talaga ng kaso ni Delima ay mga imbentong kwento, mga kwentong barbero nila Aguirre. At sinasabi na nila Ragos, pinilit kami lahat ito sinasabi, pinilit sila, tinakot sila. 'Yun lang sinasabi lahat ito. Tong mga witness na to na binawi ang kanilang testimonya. Iisang sinasabi nila, pinilit sila, tinakot sila. O, oh. alang alang si Senator Laila de Lima ngayon, hindi na siya senador, wala na siyang kapangarihan. Wala na rin kapangarihan ng oposisyon sa gobyerno ngayon. Wala namang pera si Senator Laila, nakakulong. O, oh. ano pang magiging motibo nila? Hindi mo masasabing binayaran sila ni Senator Laila. Ano ibabayad ng tao? O, oh. at nakakulong na nga at wala namang pera oh ano, alam nyo kung ano, konsensya yung kay Ragos, konsensya sabi ni Ragos, na konsensya ako eh, hindi ko nakaya eh. hindi na kaya ng dibdib ko, di ba hindi na siya makatulog sa gabi, sabi ni Ragos. ganon din si Sandra Cam nung nakulong siya, nakita niya ang paghihirap ni senator Laila at naisip niya, abang nakakulong siguro siya, yung kanyang mga pinagagawa, yung kanilang mga sabwata na alam niya, yung mga ginawang mga inventong kwento laban kay Senator Laila, yung mga sex scandal, binastos ang pagkatao. Naisip ni Sandra kami yun. Kaya paglabas niya ng kulungan, nung na siya dun sa kaso, umiiyak si Sandra Cam nang hihingi ng tawad kay Senator Laila sa publiko. Umiiyak. At sinasabing siya ay naging nagpagamit siya. O yan. Bakit si Sandra Cam ba? Dilawhan ba? E eh, DDS yan eh. Sige nga nga pulang ako. At palibasa itong mga pulang ako, itong marami nating kababayan na mga na-fake news, marami po mga YouTube, mga kwento sa YouTube, sa mga Facebook, na puro paninira po, sabakwin, ha? Di ba? Wala. Kaya ito ang amon sa atin eh. Saan kayo papanig? Sa katotohanan, sa kasinungalingan. So, mula umpisa pa lang. At alam to ng buong mundo. Hindi naman pulang awang mga leader sa ibang bansa eh. Alam nila ang totoo eh sa Amerika, sa Europe, European Union, sumisigaw na, palayain na si Senator Laila Dilima. Yun yung mga akusado ng pagnanakaw, ng plunder, nakalaya, si Senator Laila pa kaya? O, di ba mga kabunyog, mga kababayan? O. O, sige nga. O. Ngayon, ang sabi ni Attorney Bonita Cardon, ay eh, baka sakaling gagamitin nila yung writ of habeas corpus, yung ginamit po ni ni ano ni Gigi Reyes para makalaya. Kaya lang, matagal na proseso yon. So, maaaring magpapile na sila ng motion to bail para kahit kung hindi man dismissal, makalaya. Kahit piyansa. Piyansa. Hindi naman tatakbuhan ng kaso eh. Tuloy ang kaso pero at least piyansado, nakalaya. Wala namang ninakaw si Senator Laila, miski piso eh. In fact, yung mga magnanakaw ha, yun nga mga napardon, napiyansa, na-dismiss, sino yan? sila sila Gloria Arroyo PCSO yan 336 million di ba oh si Joseph Estrada plunder tobacco excise tax guilty po yan convicted Bong Rebilla na police scam Jingo Estrada na police scam ilang daang bilyon yan Uh, really, na police scam. O oh, yan din sila, J.J. Reyes, na police scam. Laya sila lahat eh. Nakalaya. Yung PhilHealth ba, may nakulong ba? Drugs ah. O yung mga ninja cops, kamusta na? Sila Albayalde. O ba diba? General Albayalde, ninja cops. Ya, yeah, droga? Sige. At ang pinag-initan si Senator Laila, nasa ng droga ngayon eh? Umuuhu pa rin naman ng droga eh, ba diba? <laughs> nasa na ba si Peter Lim? Si Peter Lim, nasa na? Sabi, pag, pag tungtong daw ng airport, tigok eh. Wala naman, nag, nagkapi sila ni Duterte. Nasa na si Peter Lim. Laya, oh. Free as bird. Sino nagdudusa? Ito? Dinidiin nila? Wala, oh. Sinasabi, walang kasalanan. Sige nga. <laughs> At ano naman ang kapangyarihan ni Senator Laila para utusan itong mga witness? Oy! Mga saksi, mga witness, laban sa akin, bumaligtad na kayo. Pwede ba, pwede ba silang takutin ni Senator Laila? Wala nang kapangyarihan ni Senator Laila, nakakulong pa. Wala namang kapangyarihan ng oposisyon kay Duterte tsaka sa panahon ni Marcos ngayon wala naman na ang oposisyon o oh, may pera ba si Laila para pansun wala naman pera o <laughs> oh, sige nga konsensya oh, buti pa sila Rago sila Sandra Cam kahit nagkamali na konsensya yun ang mahalaga eh nung nagkamali sila inamin na nila at nung pag-amin nila sinabi nila ito eto mga pulangaw may konsensya ba to yung mga nagdidiin kay senator Laila sa social media mga wala nang konsensya to. Oh. Polo Carpio, tuloy po ang inyong advokasya, Sir Kulek. Salamat po. Tayo sa bunyog, ang laban natin, hindi from the start, mula simula, ang laban ni Senator Laila ay laban ng bunyog. Hindi natin talagang yaan. Sinasabi natin, nag tayo. Pre-Laila na kasi alam naman natin eh. Dahil na, talagang nagalit si Duterte, nung inimbestigahan ni Senator Laila ang kaso ng extrajudicial ka, uh, killings sa kanyang drug war at nung mayor pa siya ng Davao. Bunyog, bunyog, na kasama, ka. na kasama ka. Bunyog, bunyog, kapag buklot ay may pag-asa. Kusong pag Visayas, Mindanao, isa ang pananaw. Sa bagong Pilipinas ang bunyog, isisigaw. 운명.